Walang nararanasang kakulangan sa supply ng bangus sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang kinumpirma ng Samahan ng Magbabangus sa Pangasinan o SAMAPA sa naging panayam nito sa IFM News Digupan. Ayon kay SAMAPA Technical Head Jordan Carpio, bagamat nararanasan ng mainit na panahon ngayon, hindi ito masyadong nakakaapekto sa kabuang produksyon ng bangus. Sa ngayon, yung sa sobrang ulit na panahon ngayon, sa production ng bangus, wala namang asog na wala akong problema. Okay pa naman ang presyo sa konsignasyon, mataas ang presyo. Yung production naman, nag-harvest ng produce natin, normal pa rin. Normal pa rin ang, kahit ganito pa na, normal pa rin ang sitwasyon sa pag-production. Nakahandle pa rin yung production natin kaya hindi huwag mag-alala yung mga ibang operators natin. Baka nag-iisip na baka sa sobrang init, magkakaproblema, magkakakulang ng production ng bangus. Sa ngayon, wala akong problema. Dagdag niya na patuloy ang isinasagawang programa at interbensyon upang maiwasan ang tuluyang pagkakaapekto ng nararamdamang init ng panahon sa paglaki ng mga isda. Sa ngayon, nasa 160 pesos ang per kilo ng bangus, depende pa ito sa laking bibilhin. Sa panayam naman ng IFM News Digupan sa mga bangus vendors sa Magsaysay Fish Market, sakto lang daw at hindi naman nararanasan ang kakulangan ng supply sa nasabing produkto. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Conaraca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.